Ito ay nakatayo bilang paalala ng trahedya, buhay sa anino ng bulkan. Sa kabila ng panganib, patuloy pa ring naninirahan ang mga tao sa paligid ng Mayon. Bakit? Dahil ang lupa sa paligid ng bulkan ay napakataba. Maganda ito para sa pagsasaka, lalo na sa palay, niyog, at gulay. Para sa maraming pamilya, ang Mayon ay hindi kaaway. Ito ay bahagi ng kanilang buhay. Mga modernong pagsabog, sa paglipas ng panahon, patuloy pa ring nagpapakita ng aktibidad ang Mayon. Noong 1897, nagkaroon ng malakas na eruption na nagdulot ng maraming pagkamatay. Noong 1984, libo-libong residente ang inilikas bago pa man lumakas ang pagsabog. Dahil dito, maraming buhay ang naligtas. Noong 2018, muling naglabas ng lava at abo ang Mayon. Maraming turista ang namangha sa tanawin ng lava sa gabi. Ngunit para sa mga residente, ito ay paalala na ang bulkan ay kailanman hindi dapat maliitin.